Welcome back to my channel. So for today's video, ayan, today is Sunday and I'm with my pamangkin. Natin kami ng birthday, na 7th birthday, and so andun lang sila sa loob kasi medyo maingay, so hindi nyo rin marinig yung sabi ko kasi nga wala akong dalang microphone. Ayan, so again, samahan nyo ako sa sa birthday. So andito sila sa loob. Baliktad. Cool pala.
party and ayan. Medyo mamasyal muna kami kasi may mga bibilhin pa kami mga gamit sa bahay. So, punta naman kami ngayon. Kasi mamimili kami ng mga gamit sa bahay. So, yeah. So, ayan guys. So, andito na ulit ako sa bahay. And, after namin sa Birthdeyan, so, namili muna ako ng mga ilang gamit sa bahay kasi nga malapit na nga ako mag-transfer doon. And, konti lang yung nabili ko. So, hindi ko na napakita. Nandun pa rin siya sa bag. So, yun, next time ko na lang din ipapakita. Actually, mga hook lang naman yung mga sabitan ng kung ano-ano na pwedeng pagsabitan. Ayan. Yun lang yung mga binili ko. And, of course, gusto ko rin palang magpasalamat sa inyong lahat, sa mga suporta sa channel ko dahil 5K subscriber na po tayo. So, super thankful ako sa inyong lahat dahil hindi ko po in-expect. Yung maka 1K subscriber lang po ako. Sobrang saya ko na. And now, naka 5K subscriber na po tayo. So, I'm very, very thankful and blessed dahil yan, may sa lahat ng mga naniwala and nagtangkilik sa akin at sumuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to subscribe for more videos and updates. So, ayan. Bye!